Ilang na pinawag mga pinili. Bukod na mo sa Diyos, ulipon po ko ninyo, dili ulipon sa tao, dili ninyo ulipon ko sa Diyos. Mga akong sinuntian, iagin sa Espiritu. Kaya kung ulipon ko sa tao, mag-seminar ko, maganugo ko sa tao, kana? Ako ang isugo sa Diyos. Sugo lang ko. Wala kong ingon sa kaya ay ninuli-ulipon. Kung ganaon ko nila, nalagingon sila ang sinugo. Kung ganaon ko nila, sila muna-una natawanon eh. At timanon lang sila. Pinairan lang sila. Tama? Dili man sila musulti o haik. Pwede magkagaygon. Kailangan sila dituuhan na reliyon. Tama. Wala pa sa bota ka ng reliyon. Mo tanaw. Di magkamaliit. Di magkamatuon. Dili magkamaminaw sa mga taong ibalaan. Gusto matidala na. Nagtukot nyo at simbahan, nandito talaluwas na wala ang kita sa itong pinamakan. Makita na to ang Espiritu sa atong buhat. Nahubog ka, makita na ikaw, ano na Espiritu sa makahubog na hilingan. Kung namalikas ka, nahukom ka, napakas ka, nakabalo na ka, kinsa ang imong amahan na Espiritu dito. Wala, hindi gusto na to, makita to. Ang lain sila, gusto sila dili mo tanaw, gusto dili mo usap, asan gusto ko dito to. Mga biitod sila sa ako ay ako man ang gisugo aron paghugat sa balaang kasulatan mamulanog dili kaninyo. Amen. Pero kung ituo mo sa inyong pare o pastor na ang Diyos Espiritu ipadala inikabot sa panahon na sila pare o pastor igo lang sila namunya nakapay mula pa niya na maghugat sa tanan na nag-antos sama sa mga apostolis sama ni Kristo. Wala sila naman niya. Magbabunyag niyohan. Kung ito sila niyohan o sa mga taong propita, nakailahan sila nakalako. Amen. Kung ito sila, panitaan ko nila din. Yan. Ilan kung ikanti-kanti sa ilang kaugalingon po, umos ka. Ibuhat ko ninyo ang ibuhat na ko. Sa mga ang tao na hindi gustong mutanaw, hindi makapitan. Dili gusto mamati, dikit siya kadugo. Kaya ito naman mo. Pagkagan naman mo. Pasagiya sa buka. Amen? Amen. Pasagiya, pero buka. Wala karoon ang pagbamakan. Ano nang pagbamakan mo ito bago hapon ako bibilasa, no? Ang pagbamakan, mga palak, ang pagbamakan. No? Sa mga karagman, so, maghapon akong binasa. Mga kasulatan, hindi ka sa kuna. Mga kasulatan na, kailan. Ano, ako, walang kahina, kasi una. Ako makasapot po ka sa Biblia. Lalong isulatan ni. Tama? Ang mga kasulatan sa Jerusalem, o inanay kasulatan din, related na sa upang binasa na to. Ang silot alam sa Jerusalem, o related po na sa hindi may mag-isbukan na po ang mga Babilonian. Ang silot o ang paglaon o napaglaon, di ba na-anapos yung upang binasa? No? Dalaong kaliitan kung nana. Ang pagpunog sa Jerusalem, o ito ang nilagyan. Ang pagkampo sa pakikabang, o di ba na-apo rin kung ikabang, no? Tama. Bali ang Biblia, isa lang siya ang content, pero kung iman ka, mapabor ni mo, daghan kay Lusot TV. Baka magpili ka, o pabor ka ni mo. Na? Kung kay politika. Labi na ang imuhang gigiit ni mo, makanasil ang inyong simpan mo yung makaluwas dili. Ang tao na naadiha, mao'y magabuhat dili ang simpan.
Ayaw mo to, relihiyon, may makaiwas ka mo, ang pamatuod na ka mo, tinuluan sa iyong maayong relihiyon. Kamu ang tinuluan sa maayong inyong pastor, pastor din sila pa pastor, kamu ang tinuluan sa maayong inyong pari. Sige, matinuluan mo mo kalulo na nang buta. So karon makita din nga kung pakulawin ninyo na. Ako, di ba dili na sila makiksulti na ako, kaya ako, maningin na mangganit ko. Tama? Kamu ang ilang ginatanaw, kaya kamu nga yung buwi sa ako ang pagwali. Namumot ka imo nila. Na, ang kasabotan ni galit kamu nga ni. Kung ako mong salat, pagkaroon mo yung pagpamutan, ang hindi, kaon, o kung sa imong kaon, kung ito dali mo kalupulong ni kauna, no? Tama. Di mo ka ano mo gahi, kato sila katas mo na, day-day. Tama yan. Ay, gusto man ka katas na, naman na sulihan, huwag mo sanay kalibutan. Tama, pinagpapakisas na, hubog-hubogin sila. Pagkaminaw sa Jerusalem, okay na, nakaniadto, nagsubak sa kakawahan ko. Tanawa ka rin, kung ino ni sa wala, naroon, hitabo na yung propesya. Dapat yung kakawa na. Ang problema, huwag niya ako nag-usay. Tama, tama nga. Di ka dapat sa panghawa mo nila. Kaya ito, gidahil siya sa kanasurang. Amen? Pag wala gay, makabuntok sa Jerusalem, tayo dinabana ni Kristo. Apan karon mangisama na siya sa usa ka biyuda. Nangita sa pamanunon. Karon, kung saan man inyong isulod na pagtulunan, ang kinailaman po sa nagpagay ni Kristo. Maraming problema ron. Diyos lagi si Kristo sa Jerusalem, pero di pa tayo magpulino dito. Tama lagi, ang muna lagi si Baba, si Pedro lagi, pero di pa tuwari ang magpulino. Tama lagi, nailog na lagi ito, pero ginumong magpulino. O yan, anak-inog na sila haliliwa, mapiniwatan, di pa tayo gapon ang pag-anto sa mga apostolis. Ang labing hamili sa mga syudad kaniyang karon nahulog na sa kaulinan. Panoy, dalag kita bukang mata. Nananakin, propesya ni Daniel. Nagsigi siya hilapit sa tibuok gabi sa iyang aping nanaligdig ang mga luha. Walay usa sa iyang mga higala kaniadto ang miduol aron maglipay kaniya. Ibutihan siya sa tanan niyang mga kapit. Okay, kung inon ka sa Jerusalem ni kamo, o na mo sa simbahan sa una na magamit pa mo, iba pinangga kayo mo, pinagdagan mo kwarta. Ilang dahil sila katigulan na ni Burot ang kwarta, nagawa na mo na ilang samahan, yakan na mo. Dahil naman po din yung kamay. Bila maango-ango mo, bila magsakit. Tampo na mo itong mga tayo para mga kwarta. Noon kayo. Tama? O silang kanang kaaway na niya karoon. Iman ang bibigyan. Kaaway mo. Katawa. Kita nalibilang ka. Sa nandang pagtulunan, wak nalibilang sa tumulilingon, eh, binunagan naman ka. Kaisa ka, binunagan ko. Tama? Kaisa na mo ituli. Tama? Tuli ko diyan pa na. Kasi sa tawanon, tulion mo ko sa kay tulion. Pero meron si Ima mo kang dalhin o bunyag. Ang giiyon ni Kristo, inigbalik niya, una man ang libro, inigbalik niya na inon ka mo o bunyagan sa kalayo sa Espiritu. Pero hindi kalibutan. Ako na nang ibang kalinyo. Di kung dili mo dahulong, tanawa karoon ng kalibutan. Kung naaraw ba rin mo ng sunog na aling mga kawan, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Yung gabi sa unahan mo, balik ang tonglo.
mga paki, mga isda na manggawas, karena wala ang langit, wala ang dugo, wala. Kung nagbasa sila sa Biblia, maunaroon ang panahon na pali ka mo sa Diyos, na buhi, na espiritu, na balik doon. Makapoy o tiyak. Kano naman sulti mo masaktan mo, hilig lang niyaw. Nanginoon mo. Mga bonggoang, mga tigpakarang ingon, Diyos mo. Kunya, hindi ka mo sa simbahan, kumusta ang kinaiya? Tigpakarang ingon? Ang katauhan sa Juda, maghimong ulipon. Kapalo na bukas ang Juda. Diyo man mo, tanawin mo pagtulo ng dili ka ako diyo. Basta na kay presidente, nga na kay mula ba o yung nagwali, labaw pa sa presidente, o diyo lang kinaiya. Ikaw, dyan na sa sikay pasok na. So, ang kalaot ng anak. Kumandok ko yung pagkabaan, at ito pabilisin ko, bahala na mo. Ang kakawal sa Diyos, sa Juda, nahimong ulipon. Nagpupos pagbiya sa ilang Pinoyanan. At wala sila sa ubang kanasuran kaupin. Biya tayo. Biya lang. Nagpupos na pagbiya. Tama. Kasi ako nadilig sa ulan. Di mo pasod doon. Karoon tapos diya. Hindi ka magkapakaunod. Kaya lang. Tama? O wala sila ikapit na matawag na ilahan. Dilibutan sila sa ilang mga kaaway o wala na sila ikapainan. Wala na'y nanimba dito sa templo sa panahon sa mga kasakulugan. O sa Amos, binusan ko yung sa ulugan. Magkatutay na natin naman, wala man nag-discount dito o kaluwasan, nag-discount may simbahan. Tama. Hindi na naman mausap ang mga bata, ang mga ginikanan, hindi na mausap, kaya wala man disultian sa kamatukuran. Naluwas lang mo dito, naluwas lang mo ito ng simba, na pag-unang iyong nag-isuhulan ng iyong ang magwali. Ang mga propita, nilawat o Soborno o ano wala ko na iyas karanihan natin niyo ng kadungga kasi mag-grab na po kung na 200 pesos ito ba ninyo sayang kaya akong sa Facebook sa YouTube kung maminaw sila na ako'y ipahatag na naman ko'y mga buta naghatag ko tama karena ilang ko ni ko doon ilagay din noon kay mga public pamangkot no kaya kung na mga kala sige pagmamakanan doon among kala sa kamilyon ang paminaw ko na magpila pila ang mga sa kalibo wala na nanimba sa templo sabi kanimba dito nga puros na to balaod balaod mo ito ko sa ginawa ayaw mo dito sa ikuhan ng pinasitungan ayaw mo piso pasipan dalawon nagminaw ang mga gamaan sa Sion o nagkagulo ang iyong mga kapalian ang alang kapustulan ni Dre so pagka po na sila makuha pa ba dito sa ngayon dili ako basta ni mo ino hindi na nang paliot. Bakit hindi mo magbasa kay hadlok mo makakita sa kamaturan? Totoo mo nun. O kalaro nagminaw ang mga gamaan sa Sion o nagkagulo ang iyong mga kaparian. Kaparian mo din yan. So sila ni ikabuan mo isa lang pasiluhan mo kung hindi mo mabasahon kung magsubay mo sa ilahang mga ay pero sinusaktan mo o nga mula ko naman yung kalibutan di ako ginawa mo sa impyerno nawa ito nagkantos ang iyang mga dalaga o siya mismo nagkantos pa kayo.
ang iyang mga kaaway maoy nagbando kanina. Laro. Isa may mga suplada sa simbahan mo mo simbahan do. Kanang dili na ibaho mo po na simbahan do. Ako sulat pinuli ko sa simbahan pero kung isa ang nagsimula ng mga rin na sulat kato po wala na simbahan. Ako ino, di ko dito, mas ayos na ilang pa. Dito ako muna. Dito ako sa distingin na nagbando. Tidak kabalo. Mulai dibasa. O kanina kabalo ka kanundo. Sing banundo, hindi kabalo kanundo. O kabalo kasi magpamutan. O kabalo kasi sa ulo. Tama gan. Sige, udah Biblia wala kabasa. Tama sir. Panulog kay ano man nagpatulog man siya sa seminar mo di ba di na sa mga seminar di sa magpatulog panulog ang manulog ay giingon manulog sa imong kaugali mong una-una buhat ay visual bahala ni wala na dito tayo na sila ang iyong mga kaaway-maoy na umando kaniya o kapag pili hindi kahon tirahan pagkagin kapag katulong presidente o iba mga nasununin maklaro no nagmauswahon sila uswahon ka nagkakap sila kay kastigo man sila sa Ginoo tungod sa dili maisip niyang mga sala bisan gani ang iyang mga anak na apil sa pagkabihag. Okay, nah ani dili ini ba mo kay prinsipyo sa pare asa yung anak apil pagkabihag. Iba gamiton. Nabi no. Hindi na lang mo minsan. Nahanaw na ang katahong sa Jerusalem. Ano na ito? Kaya sulti, susubula mo ni Biya sa sikat ng mo. Ang iyang mga pangulo daw langsaw na wala nga'y sipsikanan. Wala ko yun na lang pangulo dito. Sa ibang daw dito sa tao po, hindi pahon. Yun na lang. Ang pangulo dito, langsaw na yun. Ano man? Wala na yung pili. Subuon naman siya. Kahit ko, ano? Wala na. O itungkol sa mga ngayam o hapit na kapsig bumoy. Hapit na. Wala ka kagamay. Sa nagunog na ang Jerusalem na hinumduman niya ang iyang kanting katahong. Sa kawanan, katahong sa inyo mga katahong. Kami kayo, gamit kay kanta ko na pasabi. Sa nailog na siya sa kaaway, walay, makabang aniya. Wala yung makabang. Maray yung pisarong linon. Di katawan siya o ibay-ibay. Tungod kay grabe man kaayo ang pagpakasala sa Jerusalem, nahimo siya hukaw. Kamulang poros, ang naan ito poros mga bakas. Luhod, patay. Kasi inyong palitan. Sige nyo, hindi kamu ganit, di ba? Bagay na, kasi mong Jerusalem na, maning gani mo puros hugaw na yun, pagkawas dito. So, sa mga bak po, si Polibak, kagain na sila. Pero hindi mo kamo na igo, ani? Ikaw ka na sa mga kamo na igo mo, pagkasulan mo. Kung naigo mo, kung sa sila. Para istorya no, na ikaduha, ang santo isunod sa lupot, yung susunod durian na. Kaya bilang mo, pero ang sunod ka, kamu gani na sige magsunod na ako, maigo pa gani mo, kung sa pagkatong wala kang sunod, wala kang pasa. Pero gusto ko, kasi sila maghiharap ka pa riyan, wala kang pasa piliya eh. Ang nagpasilong kaniya, kaniya to karon na BIBI na kaniya. Yes! Okay, good. Ang nagpasilong kaniya, BIBI na kaniya.
Mag-unay na sila, kanawa na sila, nagkauban sila, tipakanay, di ba sige na po na sila kaway? Tama. Unay na away. Pero kung sambok lang dito, nakangikot sa palit, itas lang dito sa kring-kring, kinano na, lingong man si Patring na, bimani na ninyo, kay pagkasaliran, no? Patuloan mo dahil kung Father Paul gina, pero ako dito yung sunulo, si Susan dito, hindi patuloan, ginawa kay katikista. Wala na ko sa mo kay mag-away sa kasi kanaon mo sila sa pari, kaya ako naman sila sa pari, o ang pari ko na kung sila, pero bago, ano man. Wala pong isulti ang kamaturan. Wala na. Sakit. Kung sila nagawin sa kong baling, sakit ka, ayaw bang nalipakon ka. Na ang naangkakot na ko, di na pasundok si baling. Di na ko pasundok sa si baling, kaya pasundok ko no ko, tapos ang kaabang. Tama. Tinuhan mo na eh. Ikaw sa ikaw ka, kasi mamakay, mau kayo pag-ingon. Ipakaanhin din, ha? Kaya nagsulti kali ako isulti kayo, mas pag-isulti anak para di sila magmahay kung mamatay. Kami namatay sa kusigihang yung sa luwag kama, may ito na naglipak mo sa unang imo nun. Ibirahan mo, lutika sa unang oras sa ibirahan ka, namatay mo ko. Kailangan mo katubang niya, nagilip mo ko makaluwa sa sama eh. Kasi luwan lang ko, isulti sa kong mga akong anak eh, akong mga atong kaliwat karoon nga, nadala na ako sa una. Sama na, di mo rin ang maminaw. Mag-works mo dahil yung istorya ko. Okay? Kung ito, tingin mo na naisaksi kong rata. Ngayon sa matulog ko magabi, kaya makakita na din hayag na ni subukan ko. Ikalapog na lang magpaglugon dito. Magsuka sila ng away pag dito. Ang kalkong di pa kami kaluwasan na mga hindi mo lang nagsakat. Marang yapon. Kaya nakakita man sila sa iyang ang kahubo, nag-agulo siya. O gilingibo niya ang ilang naong tungod sa kaulawokit. Kaya makadumog sila niya, maulang ito. Maulang din ako. Kailan na ako magkalandin hindi ba? Kamu rin nakailan ako, manisunod mo na ako. No? Katong noong nagdilang itubuhan, kailan po ito, kumusta ginuhatan ako, kinain. Kuya, kung sunod mo dito, ba't mo silingan? Tataw kayo ang iyang pagkahugaw, apan wala siya magpakaganak sa iyang ganakan. Bakit? Makalilisan ang iyang pagkapukan o walay ritual aron paglipay kaniya. Bakit? Mingon siya, o Ginoo, kaloy ikintaon ako. Ikintaon siya sa sarili ko, ang kanaluwi sa Ginoo. Sige, ino kagwato sa dada, luwag ka dito sa imong ibalansang. Kaya nagwato sa dada, sa patay sa kabalino lawas ato, kasi Kristo naman sa pagkamakasala. Ipatay din mo kanunay si Kristo. Kaya gibuntok ako sa akong kaamay o gibuntok sa kanya. Giilog sa kaamay ang kananiyang baldi. Nakita niya na nanulod sa templo ang mga katawan sa kanasuran. Mga tao na imong ditditan sa pagsulod ni Agay! Wala nasuko sila, hindi ano mo sa pagsulod na ako din. Wala na, tuman, no? Tama na sa ayaw mo sunod din ulit, ayaw mo pusis mo dito, ayaw mo sunod din ulit, makatika mo sa mata, na, madala mo. Ako to sila kumbira sa kuha din sa una, no? Ako kumbira, hindi ka, sige, pagya mo. Na, wala, hindi pagya mo na. Kaya wala na matakdan. Kailangan yung sunod-sunod, tantay mo anak, matakdan mo, mapigil mo din anak kalapon. Bang hindi na sila mapatambang dali kayo. Di ba sila musulod eh? O, isok focus mo din. Kamu, mungkot harap ng mga muna din eh. Lalo na. Katawan ako, karumanan ako. Giilog sa kaaway ang kananilang palandig. Nakita niya na nanulod sa templo ang mga katawan sa kasanasuran o tao, mga tao na imong gilitay sa pagsulod ang gilitay si Arden.
Sino mo salot dito ha? Ay nalakas ka. Problema nalulod noon nagkagulo ang ganang nilang lumulupyo tungkol sa kagutom. Ngayon sa kaway mo ko sa unang itulisok mo nani sa unang diyaw. Wala mo kakita pero ako sumukog lumod sa ilawa. Hindi ko puno kong pasudlon. Ay nasulod din sa sunod. Di pagbahiluan nila pagkaon ang ilang bandi. Okay. Ang bandi mabuti padala dito sa langit, kinahalang mapopsanon, walang. So di palit. Nag-alagang sila, pero sila ang isilbihan. Nag-alagan ka mo din ni, kinahalang magsima tao, mag-alagat ka sa Diyos. Kanya, nahin Diyos dito kasi sila may kalagaran. Mga bandi. Bandi sa iyo talagang kinalawa ka ng mga bayan. Nabilay lang nun ka. Di ka gusto sulod sa langit. Hindi sa kayong kandi, no? Pipatong kandi, no? Bulahan ang ilaong tao. Maginakakon, maluluyon, malagot tayo. Di ba mga kandi na to? Magilakaw, magkaklaro. Nag-ilis sa ila, halamlon mo sila. Aron, hindi sa ano, di ba iluhan nila pagkaon, magkaon. Kustias. Ang ilang bandi, aron dilig sila mga matay na! No? Ilang bruno na kuno, ang mamatay ko nung ugan nila, kung anak ko sa langit. Na. Kaon mo ani, kung mamatay mo, nag-ingon si Juan, kung mamatay mo, na anak ka sa langit, anak-anak yung lawak dito. Kaswerte! Kasi lawak dito nga ikaw nang gialagaran, naman lawak niyo dito nga lipakiran, naglumot na mo. Asawa. Tao sa bana, asawa. Bana po rin kong nasa asawa. Bagdumon kayo sa bana, di po mo to. So kami kong mga asawa, mga bana, mga rin namatay. Tama? Muyon sila. Kaluin kami o Ginoo sa among pagkakalaot. Kalaot lagi ang tao lagi na hindi magbasa Biblia. Kaya lang di pa nag-ingnan, basta nakasimba lang o bahala. Inom lang mo, palamubog lang mo. Na! Marang sa tinawag sa Katoliko na anuhan, ako Katoliko mo, bininyagan man po, marang nadatpon ko ka mo. Kaya hindi natin ang ko sa akong mga Katoliko. Amen. Isa ang mga pastor, Katoliko na na. Tanan mga real Katoliko na. Universal na. Dili mo pa ako suga. Pero mo pa ako suga. Dili ka na kay mo ko galingon na pulpito. Lain na magkaroon Katoliko kay mo. Maula pa mo nag-ingon sa pare na ano sila, iya na sa yawa. Yawa ng mga pastor. Doon mo itong mga pastor. Wala ka kayo nag-diskutin. Kapil yung kapastoran. Nagsampit sila sa tanan na naglabay. Naglabay sa kanya. Tapok pa. Wala ka kag-isip. Tapok mo na yung libak na ko. Kamong tanan na naglabay. Tanawa. Wala ka lamang kini kahulugan. Alam na kaninyo. Okay. Hindi ka lang ginawa. Kamong tanan na naglabay. Wala. Kamong tanan naglabay na ako. Malautan ko. Tanawa. Wala hindi kita kahulugan. Anong kalaan daw mag-aatin kasi yung pista gali sa kasimala gali pinakataas. Pag man, gingaw na. Kita rin, wala magpista sa kalaan daw. Sa tudolo gali, nagkakantila kay brown out. Sa out. Ay, birthday. Silakan mabuta. May nag-antos ba sama sa akong diantos? Ang mga problema. Kisay na siya tani. May nag-antos kasama sa akong pag-antos. Pagwali, nagsiwag-siwag po wali ang pagtulog ninyo. Karang inyo nga, sinuhulan mo na. Tama. Nag-antos ba? Katulog din. Nag-antos ba sa inyong mga sakit na kung antosan lang para maayo mo? Tama. Namayo po na po sa Diyos niya. Ay yung itagaan ka nung nadagday. Nakauga sa laing lugar ang mag-iusa sa Espiritu kaya dagang itagaan na tao.
Nag-isot po tayo sa na ito paggamit mo. Ikaw ang tanong. Ikaw nagtigong-tigong, bilang ko. Nilani na mo akong mga anak. Kamu man akong mga anak na mati. Tama? May natantos para sa masa akong yantos. Huwag ang alas sila. Kamu may saksi. Natantos ko silang libak sa una. Huwag ikaw i-response. Tungod sa silot na ipahamkan sa Ginoo kanako sa panahon na misilaog ang iyang kasuko mo kami. Kaya sa una pag-antos na po di ba? Silot na po ito sa una nanulog mo kung pagkak sa una. Tama? Lalu sila yung kasuko mereka anak diri ako ni mo gusto diri ka init diri ka punaw nasa Biblia wala kato wala nang basa sa wala na kayo baru init ako magsulti ka ron isingin ko yan anak ako ang Ginoo nagbando kami mo di maglahatag na ako di mo ka na ako ang imo kaugalingon ang nasilisod ko ginawa may gani Api ko nung umakak, inulo kong tubig kay halokot mamakay ko kay ba na mo. Jadi boleh niyo tayo, mag-iyahay na lang pamalan ko na niyo. Hindi mga sip-sip tayo. Gikan sa kanitasan, nagpadala siya kalayo na misolong sa akong kapukutan. Iya akong gibitik o gihapla ako gibiyahan ako niya na nag-angkos pag-ayo. Amen? Mga kapag isa-isa sa nangapatos dito, sa nagdala sa kapag sa taray. Kaya sa ito nila na, atik-atik ka na rumusulay ninyo. Kaya ano, nagtukot, ito kung sa nagiging karaot ang Diyos sa rusulay nun. Kato sila, ang Diyos mo, nando ka to. Kaya mga nagbibak na ito, karoon pati kinaiyak. Diyos na po na, itadaan sila sa sabaw, sige, sulay na. Kaya kahit man sila ulo na magipagahion para na ang makita na mapausan nun. Ikaw yung hiwaan ng isulod siya wala ay gusto lang ito siya siyawa. Karena nagpipagsi, bagay ako, gusto lang ito siya ako. Wala mo, kalimutan mo ang dami kapag viral ang kabalo kang kinaiyak, dinasiyawa. Wala na pasagot sa iyawaan na. Tama? Gusto mo sa kalimutan mo, may masunog ka. Kamu mo, pwede biyak mo. Di na may sabihin, parang galit-galit, nagkukul ka rin, huwag ka na kayo galit. Gawal ka. Pwede ako example ha. Di ba na? Di ba rin ha? Pag-motor mo, pag-upo din, bangkay, pag-sulis ka doon, ada viral mo. Saya yun. Kung viral mo, i-post ka, ang hangang ko din natin. Ikaw man, ikaw magtambok tayo, sayawon, viral mo. Kung kayo malamon mo, hindi. Yan na sa kalimutan. Wala ko nagpasagot, nakatong ginamit ka na, iyawaan mo sa labos sa sila. Iya, magkakatuhan. Basihan mo ng papel, parang sulayon po mo, kasi daghang mulai dito. Tama? Ako ito naman, bumalik na. Bumalik ka na, kung hindi na itong kailan ako. Lumarato na, isang mo. Kini, kung gaya ka ulo, di ka mukha o gahe, may sila na. Gusto ko, di sila na ako. Kaya hindi mo ang sila sala ba? Ingon ka, hinukman ni. Wala mo hinukman. Dito doon ng mga kanak, iya na sa ginay siyawa. Pero kung gusto mo kadayon lang mo, o yung madato mo kadain, wala na. Ano ako may nag-inog na otan. Hindi ka rin makakalong. Day, para to? Pwede nagtanaw mo. Okay. Dito na siya na ba? Pero mo kaya mo sikat na mo. Okay? Nagiyak ako tungod nini. O wala na'y mulipay. O mulasik ka ako. Wala'y namot ang akong katawan kay nagmaogdangon man
ang akong kahoy. Okay, ang undang, di ba? Undang na, sinulyan, undang na mo. Huwag mo undang, di ba? Di ba, katulungan na doon mo? Kailangan mo binang-binang. Dahil maundang na. Pag-ingon na yung Diyos naman, mula ba iko pakaulawin ninyo ha? Kaman? Iko pakaulawin ninyo mahal na pakaulawin ninyo akong katawan ha? Kung maundangan mo, hindi mo pinagkumanon. Sa inyong pag-amin, hindi mo magkama. So ako, uyon lang muna ako. Lalo? Kung maundangan, walay namot ang akong katawan. Kaya nagmaunggangon man ang akong kaaway. O di, ito may kaaway sa una nila. Kaaway, ngayon, ila naman kayo kung di. Kaya dapat po ito nila. Ipapakain mo lang ito nila. Nagpakikabang ako ang anulay, manumbaling ka na ako. Pagbukat sa Ginoo, nasulungon ako sa akong mga kaaway. Kiisip ako nila na pugaw kayo. Okay? Ano lang, pabutan mo lang. Pabutan dito. Yung ganito nila nag-isa sila anak. Wala man sila ipakaulawan. Ako may ipakaulawan. Kanta mo ni. Kanta mo ni. Bala. Pusto ang Ginoo kay musupil man ako kaniya. Apan pamapiha ko kanang katawan. O kanawa ang akong pag-antos. Di paminghag ang akong mga dalaga o kulitaw. Nagpakikabang ako sa akong higala, apan wala sila magkagat ka ako. Ang akong mga pari o mga pangulo na namatay sa kagalanan. Pari ka po. Dati di pastor ka nila rin. Ako ang may sabi, pagit ako pastor. Wala di kumusunod lagi ka ni Kristo, mamatay sa ka. Kung bukan kang pastor, kinala ka mamatay. Ako, magkadong rin ako sa karaya sa Espiritu, kailangan may mabiling buhay. Wala na akong papil sa kalibutan. Dili ko mamunya, dili mo kumangasan. Kaya ka namunya, kinala mamatay magkagay, dininyagan na magka. Ramnan mo na. Tama? Sa kami ito, ramnan mo na. Sa ito ka, musunod ka sa pagkantos ni Kristo. Ako, gagayin mo ka mo, na pagtagong ako inyo, papasa inyo sa lahat, tuluan ko kamo sa alam. O kayo na pagbuhat ko sa lahat. Tama? So wala pagbuhat sa alam, buhat ko, sige po, o pagaling kayo sa lahat, una-una na ka makasala. So doon na, o Ginoo ang akong pag-antos. Nahasol ako pag-ayo o daw. Di kumot ang akong kasing-kasing tungod sa akong pagkamapasipsupilon. Diha sa kagalanan o dagang ipamatay ingon man sa sulod sa kabalayan. Sa tinuod lang, si Padre Pio, mga ang isalti. Kaya gibalihin na po nila kay ang seremonyas ko ni Padre Pio, siyempre sa seremonyas ng mga pari. Ay, kaya na sorry, pagagabi lang. Dato pagigamit na po si Padre Pio. Si Padre Pio riyan, kita na po sa nagmahigit siya. Kaya abin niya, pari sa konkreto na siya. Dako, palinay kami siya. Hindi sila matuwa na. Kasi sayang din insulti ni Padre Pio, nanak sa kapitan. Pero isunod, gigamit na kung pangalan ni Padre Pio, nagbuhat na po sila mga rosary, bulawan na po, naroon makakwarta na po. Kaya nakita na ko na buhay ko si Padre Pio. Sa gani ko nung ulan po siya pagkapari, wala siya na magiging bulawan, wala siya na sulti-sultian na. Ulan pa rin siya. Pero katong wala nag-anto sa mga gigamit nyo sa nagatok ka sa mo. Ako na isulti ha. Murag si Padre Pio, no? Balik na. Dili mo na ako, ano? Tama? Pamatia ang akong mga agulo o wala kayo muli ka na ko. Nasayran sa akong mga kaaway ang akong mga kalisod. Kini, kung sa Italia ni sa kuha kay, ay mo akong pari, dili sa kalibutan, kaya lagamang ang ilo sa tinoon mga pari. Ako na yung namin.
Yan, hindi ko maigo mabalik. Tama? Kaya hindi ko mabalik din eh. O niya, ngayon ay naroon na nagbalik. Kaya po, nahasol di ko magaling. Kaysa espirituhan ng balik naman na. Tama? Mampuon. Pero sa tawhan na, mamulid mo yung pangulong balik. Kaya ang espiritu na anak ko, igo ko ani. Pero kini pag-ingon sa pariseo sala, sila manggoy nag-ingon, itawag ko balik. Ako po dani mo, pinahasol po ito. Total, hindi mo ko balik. Tama? Bakit nalipay ko nga, wala ko, namunya, wala ko, nangasan. Mga nag-ingon sa Pablo, no? Na, kapag ka mo nalimot mo. Nani. May espiritu na dito. Okay. Pamakilang akong magulo o wala kayo muli pa'y kanakulang. Kasi si Kaderpi ko sa nagdantos ng mga santos o ng mga karin. Masaliran sa akong kaaway ang akong mga kalisod. Ikalipay nila na ako, imong ipantos. Tumana na ang imong isal, kantusan ko sa sila. Okay, wala akong imong karon. Ang imong pagbuhat mo yung maturan. Amahan, ipahamtang mga alam kanila. Ano po? Yawa na ba itong nagpabukat na ako sa una, tungod kanino, nagpupray na ako. Tama? Nagkilap na ako, mo, letak na ito. Ano, tulala na. Kay anino man ito na ako. Tama? Masusunod mo. Anak ko, anino po. Kung sa ko isulti po nila. Ayaw kalimti ang kautan nilang binuhatan. Mga parang-pari, diba? Sa isulti ni Cristo sa mga balaan, nila kung isulti no. Sobrang ang seremonyas. Mga po ito si Diday Idris Onas. Mga po isulti no. Siloti sila sama sa pagsilot mo kanako tungod sa akong kalakasan. Kung silotan sila para sa akong pagsilot sa una, makakunan ka sila muna kapit nila sa akong nagyan. Di abot ko sa kong kawalan. Kawalan ka sila? Di kawalan. Kay kanunay akong nag-agulo sa kaalaon o wala na ako ng paglaon. Katong namatay, kaya nag-iso ng titkati, pero wala sa paglaon. Basta mamatay na ka, wala na yung paglaon. Ako man, hindi ko mo kong pari sa Ginoo, hindi ko mo pari din gawa ko seremonyas. Ako ang nagsulti sa buhi na tao. Bila mo sa inyong kalibutan noon sa inyong salat o pagpakamatay mo sa inyong garbo o pagpakaroon noon aron maghuli ka mo ulan garabo kay na ay mabiling ang iyang mga tinawag ang iyang mga pinili makatagaw itutuan na mo na mahuli mo balaan o ibuhat na putli. Nasa balaang kasunatan, magag-adlaw, nagtapok mo din sila sa balay balaang na yan. Amen. Tumala ninyo ang akong mga suko. Isang lari ka mo, wala ka, nagpasilubog ka ka. Dasahit ako nagpasilubog ka mo, apang wala ka mo nakailang ka ka. Nabuhay ka ko sa inyong kaliwan. Kanaharap sa inyong kaputangan. Kung hindi ka mo mutuo ka na ko, wala po mo nakatuo kanina. Kung hindi ka mo makatuo kanina, wala po ka mo nakatuo ka na ko. Kung makakala ka mo, asam kamay. Kung naduhog na ninyo ka na, nakailan ka mo sa amay. Sila o ako, ingon na ako na sila. Ang amahan o ang kanta, ang kasaysayan o sa tuhan. Mao ang susi sa inyong ihandong na higpit na himaya. Ang espiritu sa kamaturan. Ang pagsulti ninyo na nasa kamaturan o iyakan ihusay ka ninyo ang balaang kasalatan. Karoon makambit ka mo sa kahong sa mahalong kalita. Ang pagkungkiro sa
ang anak, ang Espiritu Santo, kung nakilala mo, samahan ko sana. Nakadurog na mo. Ang kalimaw, ibigin mo kanina. Sangat, ang anak sa limang ko na niya. Karena kita pengawalan, no? Nah, bagi ako yung mo ako karik. Kanino naman sila, kaya gipilit na sa tao. Ang naamin sundani nila, tinulit sa kama. Ako, wala mo kong ipilit nga mas tinulit nila. Tama? Yung ibalik ko nung mga sa dito, ipatiwari. Ang nakantong nakariling, mo yun o yung pinakadunan. Kapag sa dito, mo ang likod mo sa koranan sa sipahan, mo ang pinakaubos. Okay, isip. Ikaw lagi mo. Ano, nag-uon mo. Sa nag-uon ko, palayo na ako. Hindi pa na ron, wala pa yung hulog. Sama kayo. Kulit tayo. Alam ka na. Maudod. Kanta mo sa ilang reliyon. O, pariharga ko na sa to. Ay, gamit ako minuli. Yan, sila sing kanta. Buhat. Sanang kanta sa Ginoo. Iyan na sa Diyos. Bili sila maingon nga sila ray may katungod. Tama kayo. Boy. Ipod. Ay mga kabatas. Kawan ko na.